workforce na nag-file ng Certificates of Candidacy ang mga pambato ng administrasyon sa pagka-senador. Kasama pa nila si Pangulong Duterte. <coughs> Excuse me. Una naman ang isang senador, bakit daw parang may VIP treatment kayong may sinusunod dapat na protocols kung ilan lamang ang pwedeng kasama sa mga filing? Nasa front line ng balitang yan si Greg Gregorio. Ilang oras bago matapos ang pagtanggap ng COMELEC sa mga Certificates of Candidacy ng mga tatakbo sa 2022 elections, nadagdagan ng mga security personnel sa Manila Bay at nag-security check pa ang mga k units. Maya-maya. Dumating si Pangulong Duterte kasama si PDP Laban Vice Presidential Bet Senator Bongo para suportahan ang senatorial aspirants ng administrasyon. Isa-isang itinas ng Pangulo ang kamay ng mga pambato nila sa pagkasenador. Unang-una si dating DPWH Secretary Mark Villar. Sunod si na dating Agrarian Reform Secretary John Castresones, Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo, DICT Secretary Gringo Honasan, PACC Chair Greg ko Belgica, Ray Langit at Robin Padilla. Itinas din niya ang kamay ni dating Communications Assistant Secretary at OWA Deputy Administrator Moka Uson na nomini naman ng Mothers for Change party list. Sa isang tweet, sinabi ni Senator Nancy Binay na tila nagkaroon ng VIP treatment para sa slate ng Kusiwing habang sila raw ay sumunod sa protocols ng Sofitel nang maghain ng COC ang kanyang ama sa pagkasenador. Depensa naman ng Comelec. We have been very fair in our handling of, of all the parties, and uh, all the parties have received the same sort of treatment. Again, like I said, uh, the companions of the senatorial candidates were actually asked to go out uh, precisely because uh, it turned out that there were too many of them. But ultimately, um, in the end, they, they were left with less even than the required or than the allowed number of companions. Each candidate is being treated the same way as every other candidate. Sa kampo naman ng oposisyon, naghain ng COC pagkabise presidente si Senator Kiko Pangilinan sa ilalim ng Liberal Party. Sinumahan pa siya ng katandem niyang si Vice President Lenny Robredo. Sa ilalim ng Lenny Kiko Tandem, nag-file na ng COC sa pagkasenador si na Antonio Trillanes IV, dating Ifugao Representative Teddy Bagilat at si Senadora Leila de Lima na nagpadala ng representative para maghain para sa kanya. Ilang kilalang mga personalidad pa ang naghain ng COC. For re-election, sina Sen. Dick Gordon na representative din niya ang nagpasa ng COC at Sen. Win Gatchalian. Tatakbo rin senador, sina dating Agriculture Secretary Manny pinyol at broadcaster na si Noli De Castro. Nominee naman si Carla Estrada para sa Tingog Party List. Michelle Gumabao bilang second nominee kasama ni Mocha Uson dating beauty queen Sham si Sup Sup Lee para sa Arte Party List. At si superstar Nora Honor na nominee naman ng Nora A o National Organization for Responsive Advocacies for the Arts Party List. Ayon sa Comelec, 97 ang presidential aspirants, 29 ang for vice president, 176 sa pagkasenador at 270 party list ang naghain ng kona. Mula sa mga naghain ng COC, inaasahang mabuo ng COMELEC ang tentative list of candidates sa pagtatapos ng buwan. May hanggang November 8 naman ang mga masasama sa listaan para itama ang spelling ng kanilang pangalan. At hanggang sa November 15 naman, pwedeng mag-withdraw ang isang kandidato pati ang substitution. We Will not uh, change the rule of the game. So uh, at the middle of the game. Okay? So rest assured that uh, the COMELEC is will be very fair. Nagbabalita mula sa frontline, Greg Gregorio News 5.